Kasama ko si sabi ko. May gawin maganda. Ayun tayo guys na masarap. Ngayon lang yan guys. Si Louie Moto. Kain tayo guys. Gutom na kami guys. Ngayon lang kami kakain. 3 PM na. Start na tayo. Kain tayo guys ng masarap. Walang patungan. Kain tayo guys. Nalawit na ako sa Ayun na kasi yung signal dito. Dapat yung camera mo. Yung ko. Yan naman nakikita. Ito favorite ko guys. Ito sa KFC. Kay Lolo. Hindi naman po ano yun. Teka. Gutom na kami guys. Alam ni Ryan, papunta ka na? Gutom na kami guys. Kaya, gano'n lang. Ayun, may purpose pala siya guys. Kaya, ganda ng camera ni Louie Moto. Ito na. Ito na. Akong Indian ko guys. Wala yung, ano guys, gusto kong kainin. Ano tawag mo? Alakay? Yan. Ayun. Sisig.
Sisig. Pero ito yung paborito ko. Macaroni salad. Tama ba? Ito may pagkain na yun. Ganito na. Hindi ko alam. Kain mo. Ito. Paborito ko. Mona. Excuse me po. Bubulay na lang yan, ma'am. Nakikimukbang na rin ako, guys. Wala nang kimukbang magawa. Ay, sabog. Sabog. More sound effects. Ano ba yan? May sasabog to eh. May sound effect. Ganyan kasi. Ilang taon bang hindi ka nakakain ng KFC? Wala ng pandemic. Isang taon na guys. Isang taon. Mahigit kailan nakakain ng KFC. Nagyami ka ng shoutout. Isang taon kasi walang pera, guys. Ngayon lang luwag-luwag. Hindi. Sa'yo na. Nakapawad man may squan. Ito muna, para matapos na ako. Ayan. Buksan ko na guys ang aking paborito. Ako nakakain din. Nakapawad man guys og kuan. Mga isa kagatos nga Binangan. binangan. Mo na nakakaon sa KFC. Shout out kay Mayor. Thank you. Ito talaga. Ito talagang pinunta ko guys. Nag-crave ako nito. Kasi, teka lang. Isang taon na guys. Hindi ko siya natikman. Ano ba yan?
Hindi nagbago yung lasa. Hmm. Tawa mo na? Bitawan ko. Nangawit na ako. Sige, mas mamaya ulit ako gusto ko. Yun guys, ubos na. Ubos na guys. Ang aking favorite. Thank you so much. Busog na guys. Ayan, tapos na kami sa aming pagkain. Uwi na kami guys kasi malayo pa ang aming malayo pa ang aming lalakad. Kaya biyahe. Magdala pa pala. Tapos na guys. Tinumba na ni Bye! Thank you for watching!